Yan, so bali papunta na ako dun sa may Yanshui. Delikadong festival sa buong mundo. Ito yung tinatawag na Yanshui High Festival. So putukan yun. Maraming papatok. So kita-kits na lang mamaya. Sana huwag malobot yung e-bike ko. Kita-kits guys. Kita-kits na lang mamaya. Mag-vlog na lang ako pag nandun na ako. Vlog tayo nun guys. Yan, so start na ng putukan dito. So let's go, GoPro na bahala. Oh, grabe usok. Bahala na si Batman. Hey.
City, gagawin tayo sa Beehive.
Tokyo. So, bali, iniikutan kasi nila yung mga temple dito. Tapos, naalog-alog nila yung mga gods nila. Tapos yun, bawat templo nag-provide ng mga fireworks. So, hindi ko alam kung hanggang ano oras to. Pero time check is it's already 11 past. Sait nang putok sa akin kanina sa may kamay. Nabutas yung jacket ko. So yun na lang. So bibidyoan ko na lang yung mga fireworks dito. Ayan. Nakita nyo yung mga bata po dito. Kids. Ayan. So kung saan yung pinaka-safe din tayo. Sana makauwi tayo na ligtas. Ay, lalabas ng fireworks. So mamaya na lang, bibidyo ko na lang yung mga fireworks. So ayun no. Grabe.
So yun na, tapos na. Thumbs up. So bali yun, tapos din. So pauwi na galing firework festival. Pero bukas babalik ulit kami ron kasi meron pa, mas marami pa bukas. Bali yung kanina patikim lang yun. Bukas yung pinaka main event. So bukas sana mas maaga kami makapunta. Mas maganda yung attire namin para safe lahat. So yun, takbong 44 na tayo kasi pauwi na tayo eh. Sana hindi malobat hanggang pauwi. So napakasaya experience talaga nun na pumunta ron sa may Lantern Festival ng Yanshui. Isa sa mga most dangerous festival in the world. Yanshui Firework Festival. So yun, uwi na tayo. Pagka uwi, i-edit ko na agad yung video para mai-post ko na sa YouTube tsaka sa Facebook ko. Para paano yung mga ibang taga-Taiwan na gusto mo pumunta ron, eh pag nakita nila yung video, eh sana makapunta sila bukas. Mura lang naman siguro yun, taxi na lang sila. So yun lang guys. So magdadrive na muna ako pa uwi. At uwi na rin ako, naantok na rin.